Merry Christmas sa Timo, ha? Mamamasko ako sa kanya, ha? Hi, DJ Rocky. Gusto ko lang sanang i-share ang medyo embarrassing na kwento ko involving my boyfriend. Itago mo ko sa pangalang Joy. At ito, ang aking SPG, as in super ganun secret file. Just this month, we celebrated our 6th anniversary bilang magkasintahan. Throughout these years, naging close ako sa family ng boyfriend ko. At ganun din naman siya sa family ko. Itago natin ang boyfriend ko sa pangalang Ruel. Merong get-together ang family ni Ruel this coming Christmas. And invited ako to spend the Christmas Eve sa kanilang tahanan. Together with the entire family. Magkausap kami ni Ruel sa Facebook Messenger one night. At nakwento niyang uuwi rin ang tito niya from Australia. Medyo close kami ni Ruel sa tito niyang yon. Dahil from the very start ng relasyon namin ni Ruel, very supportive na siya. Once pa nga lang siya umuwi ng Pilipinas, 5 years ago. At chance na uli namin this year na makita siya in person. Kaya biro ko kay Ruel sa Messenger. Pakisabi, Merry Christmas sa tito mo, ha. Mamamasko ako sa kanya, ha. Saglit akong tumayo at nagpunta sa CR para mag-toothbrush dahil inaantok na ako at gusto ko nang matulog maya-maya. Nagulat na lang ako nang magsisigaw ang ate ko. Padabog na kinatok ako sa banyo at ang sigaw niya ay, Joy! Lumabas ka nga muna dyan, Joy! Joy! Labas! Sa gulat ko, nasigawan ko si ate habang may toothpaste pa sa bibig ko. Bakit ba, te? Anong problema mo? Natatai ka ba? At sumagot siya sa akin ng, Ano tong pinagsasabi mo kay Ruel? Anong balak niyong gawin sa Pasko? Umayos ka nga! Tignan mo! Hindi pa nga kayo mag-asawa, may binabalak na kayong kabastusan. Hindi ko pa rin maintindihan si ate kung anong problema niya. Kaya nagmumug na ako. Lumabas ako ng banyo at binalikan ko ang desktop PC ko. Nakita kong naka-zoom in ang Google Chrome browser kung saan open ang messenger ko. At laking gulat ko nang mabasa ko ang mismong message na sinend ko kay Ruel. Ibang-iba ang message na nasend ko. At ang nakalagay doon ay, pakisabi, Merry Christmas sa tito mo. Mamamasko ako sa kanya, ha? Shemas, DJ Rocky, napasigaw ako sa gulat at hiya. Dahil sa typo na nasend kong message, inexplain ko ng masinsinan kay ate na typo lang ang lahat. At bahagyang natawa na lang siya. Tiningnan ko ang response ni Ruel pero wala siyang reply. Naghaha-react lang siya sa message ko. Anak ng putik. Nakakahiya nga naman ang message na yun. Agad akong nag-video call kay Ruel para mapawi ang kahihiyan at nang sagutin niya ang video call, nagtawanan na lang kami. Paulit-ulit kong sinabi na, Tito naman kasi, babe. Tito yun. Tito, hindi OMG, ha? Sabi naman ni Ruel, nagets niya yung message ko. He just finds it so funny and embarrassing to read. Kasi naman, tong keyboard sa computer ko, tatanga-tanga. Anyway, next time, alam ko na ang gagawin. Always, type carefully.
Nakasisira ng ulo ang isang maling titik sa kahit anong salita. At syempre bago namin tinapos ang usapan, biniro ako ni Ruel. So babe, ano nga ulit yung gagawin natin sa ng ko sa Pasko? Awitan mo ba na siya ng Christmas songs? Kakanta mo ba ng Joy to the World? At sumagot ako ng, no way babe, no way. Pero we will celebrate and that's for sure. Happily, we ended our conversation. Pero really, excited na ako makita uli namin ang tito niya this coming holiday season. Kaya sa mga kabisyo natin out there, always remember, magbasa muna o mag-proofread bago mag-send ng holiday greetings. I wish every kabisyo out there, and more especially to you, DJ Rocky, a Merry, Merry, Merry Christmas. Happy New Year na rin in advance. Wala pong typo yan, ha? Salamat sa pagbabasa ng kwento ko. Muli, ako si Joy, at ito, ang aking SPG, as in, Super Back Secret File.